morning mga che. Karon mga che, magpaayo ko sa akong partner sa akong washing mga che, no? Kay nag-overflow man niya ako ang washing mga che. Uy, ganang na ko gidrain ba, pero ang tubig mo awas ng gihapon. So, motong ako ay siyang ipaayos ako ang washing mga che niya. Kanang nakapula mga che. Kuha na siya mga che, na bisita na mga che. Malipay, pudbiya ming na bisita sa'yo pa mga che. Kay, para di pud milaay sa mambalay mga che ba. So, moto mga che. Sa storya pud na mga che, yung naaba siya huga na mga che. Ug mangita mo lami pud malutog lechon mga che. Kani pud si che dole mga che. Lami kani siya malutog lechon sa mga area mga che nya. Ilang pud lechon yung ginaluto mga che, pero iya yung favorite na luto mga che. Lechon yung sa hawad mga che nya. Moto mga che, no, sa storya na magbalik ang akong washing mga che, yung asa ka hinungdan na yung pag-overflow sa akong washing mga che niya. Kung ingani po din yung washing pareha sa akong mga che, basi nagula gidrain pero mag-overflow ang tubig mga che, mo awas gyapon siya sa hose. I-search na ninyo mga che, YouTube, ang sagot sa tanang mga katanungan ninyo mga che niya. Muna ka na siya mga che, uy, ay pagtutuwa dira che, uy, purong natural na mga che ha, walang halong chemical na mga che. Iya, mga che na niya. Tan-a na mga che, kay lagi ni pitik daw mga che na nahulog ba, kay mo lagi ito itong suyog ko mga che ba na paper clip yun ang hinungdan nga na nag-overflow, kay nadyog ko nasulod sa kumbulsa ba niya, nakalimot ko kuha niya. Mura jud to, pero tama kita, pero mga babae ba? Kuya, yun yung maghinala yun mga babae ba, huwag ka nang panguna-una, kaya namo kay, kung ang hinungdan yun, mura yun tong hinungdan sa paper clip, kaya ano ako yung panindigan na paper clip, kaya siguro yun ang nakaharang ako ang washing mo na nag-overflow niya, karon nakita yun na paper clip, yun niya, abi na igaan ko ni Kongkong, hindi ay tinao, yun ay wala na ako nakita dayon niya, mutong voice record ko na sabak kayong likod mga che niya, di na ako na usbang na bahala naman. Kapoy nagisamok kasi sila sa gawas niya, mutong mga che, tama yun dayon niya, mutong okay na mga che. May ka-istorya na si Che Dole mga che, inayang manghod, kaya banon na siya sa manghod ba kay ngaon na daw sila niya, anas parang Dole na, ikaw lang sa kayo niya na kumakaon niya, anang iyang manghod na, kaon na taba kay, karan na taka dito niya, ana mo asawa na, di daw siya kakaon, o wala ka kay, kulang daw niya, di daw mabusog, di daw mabusog, wala daw kayo. Sana all, magkanilang relasyon mga che. Uy, so, mga che, balik namin sa washing mga che, nagi. Okay naman, balik na ni Kongkong ang mga tools mga che, mga isko mga che. Kasi ganahan ko rin mag-washing mga che, mga washing na pag ko rin mga che, mga laba kay. Dagan na kay labunon mga che. Uy, nga, sayang po kayong init mga che ba. Ito, para sa'yo, rapag kayo kumahuman o panglaba mga che. Ako po siyang gisugo sa'yo, aning washing lagi nakaw. Nilakaw ka na mga che, kinaay tao mga che niya. Binaka o kinsa. Ko aday ng kuya mga che, na ako ikistorya na nilakaw ko mga che, na akong kuya na ituyo ya. Moto mga che, ako asanggi istorya si kuya niya. Karoon na si kuya na tanan siya sa kabuhan mga che, sana nindot na kabuhan niya. Rigo na kayo trabaho, pulido na kayo pagkahimo, anak siya mga che, pero lahat bitatuntuyo sa kong kuya mga che. Nya, nagstorya na may dara ni che, dole mga che, no, kayo ni anak, advice siya mga che ba na, nindot daw, gibot niya na ito na ko, mga tungtunganan sa ko, ang kaldero karahay daw mga che, yan ang sugagan na ko mga che ba niya. Takasang ialog-alogan na, ngiram na kasaya, sugagan mga che, kay indot kay yang song agan mga che, uy dako kay ba pang dagkong hikayan kay yang song agan mga che. Tawa siya kay di daw to iya kuan daw to sa iya datong amoy ya. Moto mga che, kung indot kay to diri ayawan, katawa siya. Bitag kaan na bitan ako na siya mga che ya. Narapod niya mga che, yan tinod-od. Ya karon mga che, gisilip na ko mga che asa ang paper clip na nigawas sa washing mga che ba na
nagpamatuod jud ng mga chay na tama jud lagi ko paperclip jud lagi to akong hinala tama jud pero medyo tama jud ta mga babae jud di jud ta masayop jud girls diba tama jud kay ta o diba na yung paperclip yun ito ya mara to manghipos sa punta sa mga nabungkag mga chay para limpyo na para tong palibot mga chay like share and subscribe dahil mga chay bye.